Hello guys and welcome to my channel. Sa video ito ipapakita ko kung paano i-fetch ito ang ating data sa DataGridView. So ito yung ating server, /SQL Express, and then ito yung ating database DB student. Ito yung ating table TBL student. So meron tayong apat na rows dito. So yan, ito yung mga pangalan nila at saka gender. Ngayon ang gagawin natin ay di-display natin siya dito sa DataGridView. Okay, paano natin gagawin yon? So una ay dito sa ating form 1, dito sa ating code. Okay, ulitin ko. Right click and then makikita ko yung view code or kaya F7. Yan. Dito, lagay nyo using system data.sql client. Ayan. Next ay gagawa tayo ng function. Ngayon, ang function na yun, ang kanyang data types ay data table. So, tawagin ko na lang siyang query. Yan. Then, lagyan natin siya ng parameter na string. So, ito yung ating command. Okay, command. Yan. Oops. And okay, and then open and close curly brace, and sa loob nito mag-declare tayo ng data table pa. Data table, ito ay data table dt na lang tawag ko sa kanya, new data table. Yan. And then return dt. Oops. Yan. Kasi ito yung function, kailangan magre-return siya ng value. Ang value na i-return niya ay data table din. So, hindi siya pwede mag-return ng string, hindi siya pwede mag-return ng number. Ayan. Ngayon, gamit tayo ng connection. Set natin yung connection natin. Using, yan. So, itong using, automatically, i-open niya yung connection at i-close niya. So, hindi na natin kailangan lagyan ng connection open, connection close, ganun. So, ganito siya. SQL connection. So, cn na lang, equals new. Yan. Dito, yung ating connection string. Yan. So, server is equals to server. So, ito yung aking, dito nyo makikita yan. Server SQL Express. Yan. Ito yung kukunin nyo. Okay. Then, server /SQL Express. So, makikita nyo may error dito. Yan. Unrecognized escape sequence. So, lalagyan nyo yan ng at dito sa labas ng string para mawala siya. Okay? Yan. And then, end natin yung statement na yan. And then, database. So, ang database ay equals to db student. Ayan. db student. And then, next ay trusted underscore connection equals true. Yan. So, ngayon, okay na tayo sa ating connection string. So, ang connection string natin ay itong variable cn. Yan. Then, declare tayo ng command. SQL command. So, cm na lang siya. Equals new. Then, dito sa ating open and close parenthesis ng SQL command, dito natin yung command na, yan, yung ating parameters na command, and then yung connection string, yan, cn. So, kuhet cn, yan. Diyan natin isesend yung ating command. Then, kailangan natin ng SQL data adapter. So, DA na lang, equals new. So, ipas natin dito yung command, yan, sa adapter. And then, once na naipas natin sa adapter, i-fill natin, so, yung DT. Itong data table. So, da.fill, yan, dt. Okay? So, i-fill niya, meron na tayong mapepetch na data pag ginamit natin to. So, ang goal natin pag nag-start itong system ay lalabas na yung data natin. Itong mga data ito. Okay? So, paano yan? Tapos na ito, gagamitin na lang natin. So, dito sa baba ng initialize component, dito sa form 1, sa may form 1,
open and close, parenthesis. So, nandito yung command natin. Select all from TBL student. And, so, yan. Meron na yan. Ngayon, ito yung nagre-return ng value data table. Pwede natin itong i-assign sa ating DataGridView. So, DataGridView 1.data source, yan, is equal, yan. So, okay na yan. Papepetch na natin yung data. So, ito yung command na ginamit ko, select all from TBL student. So, pag in-start natin tong application, ayan, makikita natin dito na na-print niya yung ating nasa SQL Server. Okay. So, ayan lang kung paano siya gawin. So, naglagay tayo ng system data SQL dito sa ating and then ito yung ating function na ginamit. So, very usable ito. Pwede kayo mag-insert ng data, update ng data, mag-delete ng data. Gamit lang ito. Napaka-powerful na niyan. So, thank you for watching guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe and thumbs up for this video kung nagustuhan niyo. Thank you for watching.